Nandito kami ngayon sa Gaston Park upang mag-conduct ng social experiment. Ang ating kapatid dito sa katabi ko, siya yung magpapaliwanag kung paano natin ito ginawa at paano natin gawin ito para ma-present sa kanila, inshallah. Meron tayong aklat dito na yung cover niya is Holy Quran. Pero pag binuklat natin, actually ito ay isang Biblia. So ngayon, lalapit tayo ng mga ilang mga kababayan natin at i-check natin kung ano yung magiging reaksyon nila sa ipapabasa natin sa kanila, kung ano yung mga bagay na hindi itinuro sa kanila sa kanilang mga simbahan. Na una akala nila ito ay Quran, pero yun pala ito ay Biblia. So titingnan natin, abangan po natin kung ano yung magiging reaksyon ng mga kababayan na makakausap natin, inshallah. Inshallah. Nakikipabasa naman kanina. Quran man na abi ko, musik. Malagi mga may o ka Muslim na. no. Quran man na. Mga yung may o feedback for reaction about aning may pabasa na mo sa mga. Nagingon mong guderi, if a man also lie with a man, mankind, pasabot pa ang lalaki ko no matigdulog o sin siya nga lalaki, no? Ang sa tumuyan ang verse naging there, they shall surely be put to death. So ingon ang Diyos, nga kinsa man kuno ang lalaki matigdulog sa pareha niya lalaki, ang babae matigdulog sa pareha niya nga babae, pagapatyon sila. So ingon ang Quran. Sa imo sa imong mga comment. Patyon Diyos. Oh, mo magingon sa Diyos. Kung babae sa babae, lalaki sa lalaki. So tanaw kanimo ma'am, sa kay mong mga Dili siguro patyon dit siguro. oh, labi kay ang Diyos man nila gaingon. Napa ma'am, kani. Ingon po dari, 6 days ni work be done. Ang pagtrabaho po no, sulod sa 6 days lang. But in the 7th day, the rest day, the holy to the Lord ang pang 7th day. Whosoever doeth any work in the Sabbath day or on the 7th day, he shall be surely put to death. So kinsa nga pud kuno magtrabaho sa pangpito ka adlaw, patyon na pud kuno siya ingon ang Dios. Tawag ka lang kay ang pulis. Si Bindis. Kami kay 24/7 kaya ni. Ma'am, kung i-compare na to sa Bible, ma'am, sa may kasulti nimo. Sa Bible naman, sa kayo nakasulti sa Bible regarding anak nila. Nga nga klase ng balaod. Puro heart kay nga pamalaot. Heart kay nga pamalaot. So wala nga anak sa Biblia tayong pagtanaw. Wala kay ang Ginoo pakapasaylo man. Kita usa kadako sa imong sala. Basta willing pud ka mga ipasaylo sa Ginoo. Saka sa pagod ay nga direct tuwagan ba kuno nang isa. Lahi Bible no. Ingon dari. Now therefore kill every male among the little ones and kill every woman that hath known man by lying with him. So pamatyon kuno ang mga bata o ang mga babae nga dili na virgin natitulog na. But all the women children that have not known a man, ug kato kuno mga babae Nga wala pa nahilabtan. nga wala pa nahilabtan pasabot virgin pa. Keep alive for yourselves. So pamatyon ang mga bata, pamatyon ang mga bata, pamatyon ang mga babae nga di na virgin, pero katong mga virgin ang mga bata pa, isave lang sa Save sila. Ang sa ikasulti ni mga ni ma'am, is human kaya. Nakasulat man na dihang ma'am. Naka sa Bible ani ma'am. Sa siguro sa amo amrag wala man kay ang Ginoo lagi makapasaylo man. God is love yan kumbaga. Kung unsa ka dako bisan unsa ka dako ang sala, makapasaylo ginang Ginoo. Basta willing lang gyud ta mangay o pasaylo sa iya ha. Muna siya ang original na mga book no. Pambili. Katong among gipabasa ganina ma'am. Sa religion gani sir? Muna ni siya nga original na book ma'am. Uli Bible ito mong gibasa ma'am. Dili ito sa Quran. Amo lang siyang gikabiran ma'am no. Para makita nato kung nabay gisugod sa Bible man to ma'am. Sa ato pa nga mo itong gibasa ma'am, ang inyong hatong Bible, dili ko amo Mo to siya ma'am. Ito ang kasulti ni mo ma'am, nga mo dito gisulti sa inyong Biblia ma'am. Kung sa kaya itong ikasulti ma'am, nga ang Biblia man din nagsugo ato ma'am, pamatyon ang dili na virgin. No? Pamatyon tong lalaki nga nakigdulog og lalaki o babae nga nakigdulog og babae, pamatyon. No? Kung bisan katong nagtrabaho sa adlaw ipapahulay patyon gihapon ma'am, Biblia may nagtugo ma'am.
Unsa kay imong reaksyon karon nga nakabalo ka bay kundi ito? Sana si Sa akin, ma'am. Sa akin, ma'am, no? Naday tudlo diri ma'am nga wala gitudlo. Yes, balaod siya ma'am pero wala gitudlo. Why? Concealing the truth. Crime against the law. Believe me. Sa Lucas 19, ang bersikulo ay 27. Ningon si Jesus, datapot itong aking mga kaaway na ayaw nila akong maging hari sa kanila, ay dalhin niyo sila rito sa aking harapan at patayin ninyo. You want to follow the path of Jesus Christ? Gusto ka? Yes, Okay. Ito ang sabi niya. Kung sino mang tao'y pumaparito sa akin at hindi napupuot sa kanyang ama, sa kanyang ina, sa kanyang kapatid, sa kanyang anak na babae, kapatid na babae, anak na lalaki, at sa kahit sa kanyang sarili, ay hindi ko sila magiging halaga rin nun. Kailangan pa daw ni mo masuko sa imong ginikanan. Kalabanon ni mo sila. Una niyong masulod ang dalan ni Kristo. Pero actually, ma'am, again, kani siya social experiment. Nami isa paliot ko, bro. Actually, ma'am, kani siya, nabuhat na ni siya international. So, first time nga na nagbuhat ni dari sa Cagayan de Oro. So, actually, ma'am, sorry kay ma'am ha, mangayo ni Suridaan, actually, kani siya, cover lang niya. Pero mo gyud ni siya ang tinuod mo Bible. Bible nagsugok. Ang Biblia dahil may nagsugok. Actually, default na mo, again ma'am, kani siya social experiment lang. Dili yun ni siya Holy Quran eh. Bale, by Biblia ni siya, nga gikubira na mo o Holy Quran. Kung nga para maipakita ko na mo, nga dili man na disugo sa Quran. Wala may reliyon, again, wala reliyon. Sa pagtuon nato nga wala may reliyon nga katudlo kadaukan. So sa Quran wala kay mabasa mga pareha ani nga nakasulat sa Biblia. Kaya nga no, ang Quran moyong nga mga Muslim kani siya purong salita ng taga-publika. Kung ang usa ka pulis magsuspect siya ato nga tao, pwede niya nga daphon nga walay warrant of arrest.